Let's check our blueberry and there, blueberry loaf. Wait. Oh, yes. Let's check if it's good enough. Let's pick a toothpick and let's see. Oh, it's clean. One more. Oh, clean. And one more. Yes, it's clean, so it's ready. Okay. Let's put this in our to cool it down. Yes, yes, yes. Here are blueberry loaf. Ayan na siya. Yum. Wow, super bango. Yum, yummy. I-cool down muna natin siya ng mga 10 to 15 minutes bago natin siya tanggalin. Gutom na ako. Excited na ako. First time ko mag-bake ng blueberry loaf. Kasi usually ginagawa ko is yung banana bread. So first time to. So I hope it's nice. Yes, let's try it and let's try it after 10 to 15 minutes. Alright. So ito na ating blueberry loaf. I-transfer natin siya para matignan natin. Actually, na-cool down ko lang siya ng mga 5 minutes kasi gutom na ako. Gusto ko na siyang kainin. So, sana, okay. Mainit-init ko rin siya kasi nga, 5 minutes ko lang siyang kinool down. So, sana masarap. Ayan na siya. Tignan natin. Yummy, yummy. Wow. Let's see. Tignan natin. Alright. Okay. Ooh. Super, super yummy. Tingnan natin. Ito. Gusto ko malaki-laking hiwa. Ooh. Wow, so fluffy. Fluffy, fluffy. Ooh, yum. Wait. Kuha muna ako na. Yan o. May blue. Umuusok pa siya. Kasi may init pa nga siya. Okay. And let's see. Oh, wait. Pakita natin yung cut niya. Wow. Wow, super moist. Wow. Wow. Ayan. Ooh, super moist siya. Yummy. Gutom na taga ako. Grabe. Tapos, magpa-partner tayo ng chocolate drink. Masyadong mahangin sa labas. Parang may kumakatok sa pintuan namin. Pwede nga. So, tikman natin ng konti. Ito. Wow, super moist talaga niya. Maalat. Wow, super sarap. Super, super yummy. Yum, yum, yum.